Tahimik ang palagid habang untayanting bumukas ang mabigat na bakal na pinto in Kulungan. Ang tunog nito ay parang hudiating pagkatapos ng isang madalim na yugto, at simula ng isang hindi pa tiyak na bukas. Dahan-dahang lumikad palabas si Mateo. Mahigit 10 taon siyang nakakulong. 10 taon na punong-puno ng sakit, galit, pagsisisi, at katahimikan. Bit-bit naya ang isang lamang bag, ayon lang ang naiwan sa kanya. Wala ng pamilya na sa mundo. Wala ng kaibigan na naghihintay. Wala ring lugar na matatawag niyang tahanan. Huminga siya ng malalim. Ito na ba ang kalayan, bulong naya sa sarili. Pero bakit parang mas mabigat pa ang pakiramdam naya nayon kaysa nung nasa loob siya in Kulungan? Habang naglalakad siya sa kalsada, tila ba hindi na siya kabilang sa mundong ito. Ang mga tao ay abala, may kanya-kanyang buhay, may kanya-kanyang direksyon. Samantalang siya. Walang direksyon. Walang pupuntahan. Walang naghihintay. Bigla niyang nalala ang mga ara bago siya makulong. May simpleng buhay siya noon. May pangarap. May tang mahal naya. Si Elena. Napapikit siya habang sariwa sa isip ang alaala ang huling ara na nakita naya ito, ayak, sigawan, at ang pangakang bablik siya. Pero hindi siya nakabalik. Hindi siya pinanawalan. At sa isang iglap, nawala ang lahat. Lumapas ang ilang oras, at naramdaman niyang kumakalam na ang kanyang sikmura. Wala siyang pera. Wala siyang makain. Yumipo siya sa gilid ng kalsada. Pagod. Gutom. At halos maalan na ang pag-asa. Pero biglang may huminto sa kanyang harapan, isang matandang lalaki na nakasuot ng simpleng damit. Tagarito ka ba, tanong nito. Yumaling si Mateo. Galing ka sa Kulungan, ano? Nagulat siya. Paano ninyo nalaman? Ang gumatay ang matanda. Makikita sa mata. Hindi alam ni Mateo kung mayroon ba siya o matutua. Pero sa anang pagkakataon, may tang kumausap sa kanya na walang pag-asa. Gutom ka na ba, tanong ulit ang matanda. Hindi na siya nagsalita. Tumango na lang siya. Dinala siya ang matanda sa isang maliit na karinderya. Simpleng pagkain lang, kainin at ulam, pero para kay Mateo, parang payesta na ayan. Habang kumakin siya, hindi naya napigilan ang kanyang emosyon. Tumulo ang luha naya. Hindi dahil sa lungkot. Kundi dahil sa kabutihang hindi naya inasahan. Salamat pa, mahina niyang sabi. Yumipo ang matanda sa tapat naya. May pupuntahan ka ba? Wala. Ayon ang todo. Pero hindi naya masabi. Matapos kumain, may iniabot ang matanda sa kanya, isang maliit na papel. Kung wala kang mapupuntan, pumunta ka rito. Tinignan ni Mateo ang papel. Isang address. Bundok, tanong naya. Tumango ang matanda. May rancho doon. Matagal ng walang nagalaga. Kung gusto mong magsimula ulit, baka ayan ang sagot. Napaisip si Mateo. Isang rancho. Sa bundok. Bakit siya? Pero sa sitwasyon na yan, wala siyang pagpapilian. At baka. Ito na ang pagkakataon niyang magsimula ulit. Kinabukasan, sinimulan naya ang paglalakbay. Mahaba ang biyahe. Pakyat. Maharap. Nakakapagod. Pero habang papalapit siya sa lugar, may kakabang pakiramdam sa kanyang dibdib. Parang may tumatawag sa kanya. Parang may naghihintay. At nang marating naya ang tuk-tuk. Natigilan siya. Sa harap naya ay isang malawak na lupain. Isang rancho. Tahimik. Malayo sa ingay ang mundo. At sa gitna nito. Isang lamang bahay. Dahan-dahan siyang lumapit. Kinakabahan. Hindi naya alam kung ano ang naghihintay sa kanya dun. Pero nang hawakan naya ang pinchuan. Biglang bumukas ito. At ang anang bagay na nakita naya. Ay isang larawan. Isang lamang litrato. At nang makita naya kung sino ang nasa larawan. Nanlaki ang kanyang mga mata. Hindi, impossible, nanlaki ang mga mata ni Mateo habang nanginginig ang kanyang kamay na untayanting inabat ang lamang larawan. Hindi siya makapaniwala sa kanyang nakikita. Si Elena. Mahinang ginit puno ang gulat ang kanyang tinig. Ang babaeng nasa larawan, nakangiti, hawak ang isang batang hindi naya kilala,
I walang iba kundi ang babang minsan niyang minahal, ang babang dahilan kung bakit siya patuloy na nabiyahe kahit nasa lobing Kulungan. Pero bakit narito ang larawan niya? Sa isang lamang bahay, sa gitna ng isang abandonadong rancho. Dahan-dahan niyang pinyanasan ang alikabok sa frame. Mas lumina ang imahe. At doon niya napansin ang isang deadly na lawang nagpagulo sa kanyang isip. May nakasalat sa ibaba ng larawan. Para kay Mateo, ang tahanan na hindi natin natapat. Napatras siya. Parang may sumuntok sa kanyang dibdib. Hindi maaari. Biglang bumalik sa kanyang alaala ang mga pangyayari noon. Ang pangakong binitiwan niya kay Elena. Babalik ako. Bubuo tayo ang sariling tahanan. Malayo sa gulo, sa bundok, tahimik na buhay. At nayon. Narito siya. Sa mismong lugar na akin. Pero wala si Elena. At may batang kasama ito sa larawan. Napopo si Mateo sa side. Hindi niya alam kung anong mararamdaman. Galit? Lungkot? Panghihinayang? O pag-asa? May anak siya, bulong niya. At ang tanong na hindi niya maiwasang isipin. Ako ba ang ama? Biglang may narinig siyang kaluskos mula sa labas. Agad siyang napatayo. Nagingat. Sanay siya sa panganib, dala ang mahabang pananatili sa Kulungan. Dahan-dahan siyang lumabas ang bahay. Tahimik ang paligid, pero may kakabang pakiramdam. Parang may nagmamasid. Hello, siga niya. Walang sumagot. Pero muli. May narinig siyang yabag. Sa likading lamang Kulungan ang mga hayop. Lumapit siya. Main gat. At nang silipin niya ang likading bakod. Isang batang lalaki ang biglang tumakbo palayo. Hoy! Tika, sigain ay Mateo. Pero mabilis ang bata. Parang sanay sa lugar. Hindi nagatubulay sa Mateo. Hinabol niya ito. Tumakbo siya sa damyahan, duman sa makipat na doon, hanggang sa makarating sa isang maliit na kubo sa giliding rancho. Huminto ang bata sa harap ng pinto. Hingal. Takot ang muka. Wag mo akong lalapitan, sigaing bata. Natigilan si Mateo. Hindi niya inasahan ang reaksyon. Hindi kita sasaktan, mahinahan niyang sabi. Tinitigan siya ang bata. Punong-puno ang duda. Sinanggaling ka. Laha kayo sinanggaling. Parang may kumarat sa puso ni Mateo. Ang galit sa mata ang bata, pamilyar. Parang siya rin noon. Anong pangalan mo, tanong niya. Hindi agad sumagot ang bata. Pero maya-maya. Luis. Napatingin si Mateo sa kanya. Luis. Hindi niya alam kung bakit, pero may kakabang pakiramdam sa pangalan. Kagarito ka ba? Tumango ang bata. Kasama mo ba ang mama mo? Biglang nag-iba ang ekspresyon ng bata. Parang may tinatagong sakit. Wala na siya. Mahina, ngunit malino. Parang tinaga ang puso ni Mateo. Ano, ang ibig mong sabihin? Hindi sumagot si Luis. Sa halip, pumasok siya sa lobing kubo. Hindi alam ni Mateo kung susunod ba siya. Pero may isang bagay na nagtalak sa kanya. Ang katotohanan ang batang ito, maring konektado kay Elena. At marahil. Sa kanya. Dahan-dahan siyang pumasok sa kubo. Simple lang ang loob. May lamang kama. Isang mesa. At ilang gamit na halatang matagal ng ginagamit. Pero ang nakakuha ng kanyang pansin. Ay ang isang maliit na kahon sa ibaba ng mesa. Wag mong hahawakan yan, sigain ni Luis. Pero huli na. Nahawakan na ni Mateo ang kahon. At nang buksan niya ito. Parang tumajol ang mundo. Mga sulit. Laha ay nakapangalan sa kanya. Para kay Mateo. Ay sa isa niyang kinaho. Nanginginig ang kame. At binasa ang anang sulit. Mahal kong Mateo. Kung mababasa mo man ito, ibig sabihin, nakalaya ka na. Hindi kayo alam kung kailan mangyari ayan, pero ara-ara kitang hinihintay. Dinala kayo ang pangarap natin dito sa bundok. Ang rancho na gusto natin. Ang tahanan na pinangarap natin. At ang anak natin. Si Luis. Napahawak si Mateo sa mesa. Halos hindi siya makahinga. Anak, kayo.
Narinig naya ang mahanang ayak sa likod naya. Si Luis. Tahimik na yumiyak. Iniwan mo kami, galit na sabi ang bata. Iniwan mo asay mama. Iniwan mo ako. Hindi agad nakapagsalita si Mateo. Punong-puno ang emosyon ang kanyang dibdib. Hindi ko iniwan, nanginginig niyang sabi. Hindi ko alam. Pero paano naya ipapaliwanag ang sampung taon na pagawala? Paano naya babuin ang lahat? Lumapit siya kay Luis. Pero umatras ang bata. Wag. Huwag kang lalapit. At sa sandaling iyon. Naramdaman ni Mateo ang pinakamabigat na katotohanan. Ang kalayan na matagal niyang hinintay. Ay may kapalit na sakit na hindi naya kayang takasan. Sa gitna ng tahimik na bundok. Sa harap ng sariling anak na galit sa kanya. Doon naya napagtanto. Hindi pa tapos ang laban naya. Sa katanayan. Doon pa lang nagsisimula ang tunay na pagsabak ng kanyang buhay, tahimik ang lobing maliit na kubo, ngunit ang bigat ng emosyon ay halos hindi kayang dalhin ng hangin sa palagid. Nakatingin si Mateo kay Luis, ang batang nayon lang naya nakalala, ngunit dugo naya pala. Ang sariling anak naya. At galit ito sa kanya. Iniwan mo kami, muli nitong sabi, mas mahina na nayon, pero mas masakit pakinggan. Parang bawat salita ay katsilyong untayanting tumatagos sa puso ni Mateo. Hindi siya agad nakasagot. Dahil sa toto lang, hindi naya alam kung paano. Luis, mahina niyang tawag. Pero agad umatras ang bata. Wag mo akong tawagin sa pangalan ko, siga nito. Wala kong karapatan. Napayuko si Mateo. Tama ang bata. Sa lahaing taon na wala siyang karapatang basta na lang dumating at magpanggap na ama. Kaya't pa gusto niyang itama ang lahat. Hindi ko iniwan, mahinahan niyang sabi, kaya't ramdam ang panginginjing sa boses naya. May nangyari, hindi ko kontrolado. Lahaing umalis may dahilan, sagad ni Luis. Pero hindi ibig sabihin nun, tama. Napatingin si Mateo sa bata. Sa paraning pagsasalita nito, sa lalaming galit, halatang matagal na nitong kinikimkim ang sakit. At mas lalo niyang naramdaman. Kung gano kalaki ang nawala sa kanya. Nazan ang mama mo, maingat niyang tanong. Tahimik si Luis. Hindi agad sumagot. Pero maya-maya. Patay na siya. Parang biglang gumuho ang mundo ni Mateo. Anong nangyari? May sakit siya, sagad ang bata, nanginginig ang boses. Matagal na, pero hindi siya nagpagamot. Bakit hindi, halos pabilang na tanong ni Mateo. Biglang napatingin si Luis sa kanya. At ang sagot nito. Ay mas masakit pa sa kahit anong santok. Dahil hinintay ka naya. Napatigil si Mateo. Hindi siya makahinga. Parang pinaga ang puso naya. Arora siyang umaasa na babalik ka, tuloy ni Luis. Sabi naya, hindi mo kami iwan. Sabi naya, babalik ka. Pero hindi ka dumating. Untayanting pumatak ang luha ni Mateo. Hindi naya napigilan. Sa anang pagkakataon mula ng makalaya siya, tuluyan siyang dumagay. Hindi ko alam, palutulit niyang bulong. Hindi ko alam. Hindi mo alam, siga ni Luis. Sampung taon, hindi mo alam. Wala siyang masago. Dahil kaya't anong sabihin naya. Hindi nito mabibura ang sakit. Hindi nito mababalik ang mga taon na nawala. Hindi nito mababalik si Elena. Tahimik na napo si Mateo sa sahig. Hindi naya alam kung paano sisimulan ang pagbangan. Pero alam naya. Hindi siya pwedeng sumuko na yan. Hindi habang nandito ang anak naya. Pwede magpaliwanag ako, mahina niyang tanong. Tahimik si Luis. Hindi siya tumingin. Pero hindi rin siya umalis. Sapat na ayon para kay Mateo. Isang maliit na pagkakataon. Nakulong ako, nagsimula siya. May kasong ay binintang sa akin. Sinubukan kong lumaban, pero walang naniwala. Pati si mama, biglang tanong ni Luis. Napatingin si Mateo sa kanya. Hindi, sagot naya. Siya lang ang naniwala sa akin. Tahimik ulit. Pero sa pagkakataong ito, hindi na kasing tindi ang galit sa mata ng bata. Kung naniwala siya, bakit hindi ka naya hinanap,
Tanong ni Luis. Napapikat si Mateo. Siguro, sinubukan niya, sagot niya. Pero hindi ako pinayagan makipagugnayan. Wala akong paraan para sabihin sa kanya ang todo. Unti-unting lumambat ang ekspresyon ni Luis. Pero halata pa rin ang sakit. Mag-isa lang ako dito, mahina nit ang sabi. Simula nang nawala si mama. Napatingin si Mateo sa palagid. Sa simpleng kubo. Sa kakulangan ng mga gamit. Sa katahimikan ng lugar. At doon niya narealize. Ang batang ito. Matagal nang lumalaban mag-isa. Paano ka nabubuhay dito, tanong niya. Kaya ko, sagot ni Luis, pilit na matapang. Sanay na ako. Pero alam ni Mateo. Walang batang dapat masanay sa ganitong buhay. Dahan-dahan siyang tumayo. At kaya't nagalanlangan, lumapit siya ng konti. Hindi masyadong malapit. Sapat lang para maramdaman ang bata na nandiyan siya. Hindi ko na mababalik ang nakaraan, sabi niya. Hindi ko na mababawi ang mga taon na nawala. Pero nandito ako na yan. Tahimik si Luis. At kung papayagan mo ako, dugtong ni Mateo, gagawin ko ang lahat para bumuli. Matagal na katahimikan. Tanjing-hanjin lang ang marinig. At pagkatapos ang ilang sandali. Muling nagsalita si Luis. Hindi ganun kadli yun. Tumango si Mateo. Alam ko. Hindi kita basta mapapatawad. Mari, sagot niya. At hindi ko hiling na gawin mo agad. Napatingin si Luis sa kanya. Sa anang pagkakataon. Hindi na puro galit ang makikita sa mata nito. May halong pagdududa. At konting pag-asa. Kung magsasanungaling ka, sabi ang bata, alas ako. Hindi ako magsasanungaling, sagot ni Mateo. Muling bumalik ang katahimikan. Pero sa pagkakataong ito. Hindi na ito kasing bigat. Sa gitna ng bundok. Sa isang maliit na kubo. Isang ama at anak na matagal na pinagawala ang tadhana. Unti-unting nagsisimulang buuin ang isang relasyong matagal nang nawala. Pero hindi pa tapos ang lahat. Dahil sa likod ng katahimikan ng rancho. May mga lihim na hindi pa nabibanyag. At ang mga ito. Ay magbabago sa lahat ng alam ni Mateo, gabi na nang tuluyang manahimik ang palagid ng rancho. Tanjing huni ang mga insekto at malamig na hangin mula sa bundok ang marinig. Sa lubing maliit na kubo, nakahiga si Luis sa kama, nakatalikod, gazing pa rin, pero nagpapanggap na tulog. Samantalang si Mateo. Nakapo sa isang sulok. Hindi mapakali. Hindi makachalog. Pinagmamasdan niya ang bata. Ang anak niya. Isang bagay na hindi niya akalaing makikita pa niya. Pero kasabay ang munting pag-asa. Ayang napakalaking bigat ng konsensya. Kung mas magalang ako nakalaya, bulong niya sa sarili. Kung nagawa ko lang ipaglaban ang sarili ko. Kung. Pero wala na. Tapos na ang nakaraan. At ang tanging maroon siya na yan. Ay ang pagkakataong tama ang kasalukuyan. Napatingin siya sa mesa. Nandun pa rin ang kahan ng mga sulat ni Elena. Dahan-dahan niya itong kinaha. At binuksan muli. Kinaha niya ang isa pang layam. Mas luma. Mas kupas. At halatang ilang beses ng binasa. Mahal kong Mateo. Hindi ko alam kung darating ka pa, pero patuloy kitang hihintan. Aurora kong pinapakita kay Luis ang litrato mo. Sinasabi ko sa kanya na ang tatay niya ay isang mabuting tao. Na hindi mo kami iwan kung may pagpapilian ka. Pero habang tumatagal. Nahihirapan na akong ipaliwanag kung bakit wala ka. Nahihirapan na akong ipagtanggol ang katahimikan mo. Pero kaya't ganun. Hindi ako titagil sa paniniwala siyo. Dahil kilala kita. At mahal kita. Elena. Napapikat si Mateo. Hindi niya napigilan ang pagagosing luha. Sa bawat salita. Mas lalo niyang nararamdaman ang sakit. Ang paghihintay ni Elena. Ang paniniwala nito sa kanya. At ang katotohanang hindi niya ayon nasuklian. Patawad, mahina niyang sabi. Kaya't alam niyang huli na. Biglang may narinig siyang mahina na boses. Binabasa mo ulit yung sulat niya. Napatingin siya.
Guising si Luis. Nakatinjan sa Kenya. Pasensya na, sagad and I Mateo. Hindi ko napigilan. Tahimik si Luis. Tapos dahan-dahang bumangan at lumapit sa mesa. Lagi niyan binabasa yen, sabi nito. Bago siya matulog. Napatinjan si Mateo sa bata. Talaga. Tumango si Luis. Pagkatapos, umiyak siya. Pero akala niya hindi ko naririnig. Parang may sumaksak ulit sa puso ni Mateo. Malakas siya, dagdaging bata. Pero pag gabi, dun siya nahihirapan. Hindi agad nakasagad si Mateo. Sa bawat detalye na nalalaman niya. Mas lalo niyang nakikita ang hirap na pinagdanan ni Elena. Mag-isa. Habang naghihintay sa kanya. Nasan siya nayon, maingat niyang tanong. Hindi sumagot si Luis. Sa halip. Tahimik itong naglakad palabas ng kubo. Nagalanlangan si Mateo. Pero sumunod siya. Madalim ang palagid. Tanjing liwanag ang buwan ang nagsisilbing gabi. Naglakad si Luis patungo sa likading rancho. Tahimik. Mabagal. Parang may dinadalang bigat sa bawat hakbang. Hanggang sa huminto ito. Sa haraping isang maliit na lugar na napapalibutan ng kahoy na bakit. Napatigil si Mateo. At nang lumapit siya. Nakita niya. Isang simpleng puntod. May maliit na crust na kahoy. At nakasalat. Elena. Parang tumagil ang mundo. Hindi siya makagalaw. Hindi siya makahinga. Hindi siya makapagsalita. Dahan-dahan siyang lumapit. At lumihad sa haraping puntod. Ito, siya, nanginginig niyang tanong. Tumango si Luis. Tahimik. Ako ang gumawa nito, sabi ang bata. Walang tumulong sa akin. Napayuko si Mateo. Hindi niya mapigilan ang pag-iyak. Pasensya ka na, bulong niya sa puntod. Hindi ako nakabalik. Hindi ko natapad ang pangako ko. Ang hangin ay tila mas lalong lumamig. At sa gitna ng katahimikan. Ang bawat hikbi ni Mateo ay parang yumalinggonga sa buong bundok. Galit ako sa dati, biglang sabi ni Luis. Napatinjan si Mateo sa kanya. Hanggang ngayon, galit pa rin ako, dugtong nito. Pero. Huminto ito. Parang nahihirapang ituloy ang sasabihin. Pero kung todo ang sinasabi mo. Na hindi mo kami iniwan. Tumanjan ito kay Mateo. Diretso. Patanayan mo. Walang pagdadalawang isip, tumango si Mateo. Kaya't anong gawin ko, gagawin ko. Hindi salita ang kailangan ko, sagad ni Luis. Gawa. Tumayo si Mateo. At muling tumanjan sa puntod ni Elena. Sa anang pagkakataon. Hindi lang siya puno ng pagsasisi. Kundi ang determination. Hindi na ako alis, mahina pero matabay niyang sabi. Dito ako magsasimula ulit. Para sa'yo, at para sa anak natin. Human jin ng Malakas. Parang may sumangayon. Pero sa likod ng katahimikan ng bundok. May isang pairs ng mata ang nakamasid sa kanila mula sa malayo. Isang ana ng matagal ng naghihintay. At ang pagbabalik ni Mateo. Ay simula ng isang mas malaking lihim. Na maglalagay sa kanilang dalawa sa panganib, kinabukasan, maging nagising si Mateo. Hindi dahil sa mayos na tulog, kundi dahil sa bigat ng kanyang nararamdaman. Ang malamig na hangin ng bundok ay dumampi sa kanyang balat habang dahan-dahan siyang lumabas ng kubo. Tahimik ang palagid, pero hindi ayon ang katahimikang payapa, parang may nakatagang tensyon sa hangin. Napatinjan siya sa malawak na rancho. Mga tuyong demo. Surang bakit. Lamang kulungan ng mga hayop na halos gumuho na. At ang buhay. Parang matagal ng iniwaning buhay. Dito tayo magsasimula, bulong niya sa sarili. Hindi niya alam kung paano. Pero alam niyang kailangan niyang subukan. Habang iniakat niya ang lugar, napansin niya ang mga bakas ng pa sa lupa. Hindi ayon sa kanya. At hindi rin sa isang bata. Mas malaki. Mas mabigat. Napakunat ang noo ni Mateo. May iba pang pumapunta dito. Biglang may boses mula sa likod niya. Matagal na. Napalingan siya agad. Si Luis.
Nakateo sa likid naya, nakatinjan sa bakazing pa. May mga tong pumupunta dito paminsan-minsan, sabi ng bata. Pero hindi ko sila kinakausap. Anong klaseng mga tao, tanong ni Mateo. Yumaling si Luis. Hindi ko alam. Pero hindi sila mabait. Mas lalong naging seryoso ang mukha ni Mateo. Sanay siya sa ganitong pakiramdam, ang pakiramdam na may panganib. Kailan huling may pumunta, tanong niya. Mga dalawang araw na ang nakalipas, sagot ni Luis. May narinig akong sasakyan sa gabi. Napatinjan si Mateo sa paligid. Biglang nag-iba ang pananaw niya sa lugar. Hindi na ito basta simpleng rancho. Parang may lihim. Parang may dahilan kung bakit may mga tong pumupunta dito. May kinahabi sila, tanong niya. Hindi ko alam, sagot ni Luis. Nagdago lang ako. Tumango si Mateo. Magaling ka, sabi niya. Hindi sumagot si Luis. Pero hindi na rin siya umalis. Habang naglalakad si Mateo papunta sa lamang bahay, napansin niya ang isang bahagi ng lupa na parang bagong huke. Hindi halata kung hindi kataitinjan ng mabuti. Lumapit siya. At lumihat. Hinapo ang lupa. Malambot pa. Luis, tuwag niya. May nakita ka na bang nagyuke dito? Yumaling ang bata. Dahan-dahang hinake ni Mateo ang lupa gamit ang kamay. At ilang sandali pa. May nataman siyang matigas na bagay. May nakabayan dito. Mas lalo niyang hinake. At unti-unting lumitaw. Isang lamang metal na kahon. Nagkatinjan sila ni Luis. Perhong kinakabahan. Bubuksan natin, tanong ng bata. Saglit na nagasip si Mateo. Pero sa sitwasyon nila. Kailangan nilang malaman ang toto. Dahan-dahan niyang binuksan ang kahon. At ang laman nito. Ay hindi niya inasahan. Mga dokumento. Lamang papers. At. Isang baril. Agad niyang isinara ang kahon. Napatinjan siya kay Luis. Hindi ito basta-basta, mahina niyang sabi. Kanino yan, tanong ng bata. Hindi ko pa alam. Pero sa isip ni Mateo. May unti-unting nabubuang hinala. Muli niyang binuksan ang kahon. At kinaha ang isang dokumento. Pagkabasa niya. Nanlaki ang kanyang mga mata. Nakarehistro, sa pangalan ko. Napatinjan si Luis sa kanya. Anong ibig sabihin nun? Hindi agad nakasagad si Mateo. Dahil sa papel na hawak niya. Nakasad ang pagmamayari ng lupa. Ang rancho. At lahaing nasa paligid nito. At ang nakapangalan. Ay siya. Hindi maaari, bulong niya. Bakit sa'yo, tanong ni Luis. Napaisip si Mateo. At biglang bumalik sa kanyang alaala ang matandang lalaki na tumulong sa kanya. Young matanda. Anong matanda, tanong ni Luis. Siya ang nagbigay sa akin ng address na ito. At doon niya na-realize. Hindi aksidente ang pagpunta niya dito. May nagplano nito. Pero bakit? Habang inisip niya ayon. Biglang may narinig silang tunog mula sa malayo. Isang sasakyan. Papalapit. Agad napatinjan si Luis kay Mateo. Takot ang muka. Sila yun, bulonging bata. Agad kumalos si Mateo. Luis, pumasok ka sa kubo. Isara mo ang pinto at wag kong lalabas kahit anong mangyari. Pero ikaw. Gawin mo, matigas niyang sabi. Hindi na kumontra si Luis. Tumakbo ito papunta sa kubo. Samantalang si Mateo. Nanatili sa gitna ng rancho. Humigpit ang hawak niya sa metal na kahon. At dahan-dahan niyang kinaha ang baril sa loob nito. Hindi niya alam kung paano ito gagamitin. Pero alam niya. Kailangan niyang protektahan ang anak niya. Lumakas ang tunog ng sasakyan. Papunta na ito sa kanilang direksyon. At ilang sandali pa. Isang item na pickup truck ang huminto sa harap ng rancho. Tatlong lalaki ang bumaba. Mukhang seryoso. Mapanganib. Akala ko walang tao dito, sabi ng isa. Napatinjan sila kay Mateo. At sino ka, tanong ng isa pa. Tumayo ng tuwid si Mateo. Kaya't kinakabahan. Hindi siya nagpakita ng takot.
Ako ang may-ari ng lugar na ito. Nagkatingin ang mga lalaki. At pagkatapos. Naghihintay. Pero hindi ito jiding mabait. Talaga, sabi ng isa. Matagal ka naming hinihintay. Napakunat ang noo ni Mateo. At nayon na nandito ka na. Lumapit ang lalaki. Dahan-dahan. Panahon na para bayaran mo ang utang mo. Natigilan si Mateo. Anong utang? Naghihintay ulit ang lalaki. Yung utang na hindi mo alam na meron ka. At sa sandaling iyon. Naintindihan ni Mateo. Ang rancho na ito. Ang kalyan naya. At ang pagbabalik naya dito. Ay hindi simpleng pagkakataon. Isa itong bitag, tahimik ang palagid, pero ang tensyon ay halos masakal si Mateo. Nakateo siya sa gitna ng rancho, hawak ang baril na kakakuha lang naya, hindi sigurado kung handa ba siyang gamitin ito, pero alam niyang wala siyang ibang pagpapilian. Sa harap naya, ang tatlong lalaki. Hindi sila basta ordinaryong tao. Makikita sa mga mata nila, sanay sa gulo, sanay sa pananako, at posibleng sanay pumate. Hindi kayo alam ang sinasabi ninyo, matatag na sabi ni Mateo. Kaya't sa loob naya, untayanting kumakabag ang kaba. Naghihintay ang lalaking nasa gitna, halatang siya ang lighter. Ganun ba, sabi nito habang naglalakad palapit. Ang bilis mo naman makalimot. Huminto ito ilang hakbang lang ang layo kay Mateo. Pero hindi bail, dagdag nito. Ipapalala namin. Biglang inalabas ang isa pang lalaki ang isang folder. At inihagis ito sa lupa sa harap ni Mateo. Buksan mo. Saglit siyang nag-alinlangan. Pero yumuko siya, at kinaha ang folder. Pagabukas naya. Parang tumajol ang mundo. Mga litrato. Mga dokumento. At mga perma. At ang mas nakakapangana. Lahat ay konektado sa kanya. Hindi ito todo, bulong naya. Sigurado ka, sagad ang lalaki. Isa niyang tiningnan ang mga papers. Mga transaksyon. Mga illegal na kasunduan. At ang pangalan naya. Nakapirma. Panagamit nila ako, mahina niyang sabi. Hindi kayo alam ito. Lahahing may kasalanan, yan ang sinasabi, malamig na sagad ang lalaki. Hindi ako ganang tao, siga ni Mateo. Biglang naging seryoso ang muka ng lighter. At anong klaseng tao ka, tanong nito. Tahimik si Mateo. Isang tong nakulong, dugtong ng lalaki. Isang tong iniwan ang pamilya naya. Parang piniga ang puso ni Mateo. Hindi mo alam ang buong kwento, sabi naya. Hindi namin kailangang malaman, sagad ang lalaki. Ang mahalaga, may utang ka. Anong gusto ninyo, tanong ni Mateo. Nagkatingin ang tatlo. At pagkatapos. Naghihintay ulit ang lighter. Simple lang, sabi nito. Ibabalik mo ang rancho sa amin. Natigilan si Mateo. Hindi pwede. Bakit, tanong ng lalaki. Dahil ito ang naiwan sa pamilya ko, matigas niyang sagat. At hindi ko ito ibibigay. Biglang tumawa ang mga lalaki. Pamilya, ulit ang isa. Young batang nagtatago sa kubo. Nanlaki ang mata ni Mateo. Akala mo hindi namin alam, sabi ang lighter. Humigpit ang hawak ni Mateo sa baril. Layuan ninyo siya, babala naya. Pero sa halap na umatras. Mas lalo pang lumapit ang lalaki. Relax, sabi nito. Wala kaming baliksaktan ang bata, kung makikipag-cooperate ka. Kung hindi, tanong ni Mateo. Tumajol ang lalaki. At tumingin diretso sa kanya. Edi baka may mangyaring hindi maganda. Sa sandaling iyon. Parang nagdalim ang paningin ni Mateo. Hindi na ito tungkol sa kanya. Tungkol na ito kay Luis. At kung ibigay ko sa inyo ang rancho, tanong naya, pilit pinapigilan ang galit, alis ko at hindi na babalik. Depende, sagad ang lalaki. Kung susunod ka. Sa ano? Naghihintay ito. Sa susunod naming euros. Napaling si Mateo. Hindi ako magiging sunod-sunuran ninyo. Biglang nag-iba ang tono ng lighter. Nawala ang jitty. Wala kang choice. At sa isang iglap. Inalabas ang isa sa mga lalaki ang baril nito. Tutak kay Mateo.
Nanigas siya. Nayon, sabi ang lighter, ibigay mo ang papaling pagmamayari. Tahimik ang paligid. Walang gumagalaw. Sa malayo. Nasa lobing kubo si Luis. Tahimik. Pero nanginginig. Naririnig naya ang bawat salita. At alam naya. Nasa panganib ang ama naya. Samantalang si Mateo. Nakateo sa gitna ng rancho. Hawak ang baril. Pero hindi naya kayang ipitak. Hindi dahil sa takot mamatay. Kundi dahil sa takot na maiwan ulit ang anak naya. Hindi kayo ito ibibigay, mahina pero matatag niyang sabi. Sigurado ka, tanong ng lalaki. Tumango si Mateo. At sa sandaling ayan. Pumatak ang baril. Bang! Napapikit si Mateo. Pero ilang segundo ang lumipas. Wala siyang naramdamang sakit. Dahan-dahan siyang nagmulating mata. At dun naya nakita. Ang lupa sa tabi naya. May tama ang bala. Babala lang. Next time, hindi na yan babala, sabi ang lighter. Huminga ng malalim si Mateo. At sa anang pagkakataon. Nagdesisyon siya. Hindi siya atras. Kaya't anong mangyari. Kung gusto ninyo ang rancho, sabi naya, kailangan ninyo akong patiyan. Tahimik. Nagkatingin ang mga lalaki. At pagkatapos. Ang gumatay ulit ang lighter. Pero mas mapanganib na nayon. Kung yan ang gusto mo. Dahan-dahan nitong tinaz ang kamay nito. At ang mga kasama naya. Ay sabay-sabay na yumasad palapit. Sa lobing kubo. Hindi na nakatiis si Luis. Lumabas siya. Tumajil kayo, siga naya. Laha ay napatingin sa kanya. Nanlaki ang mata ni Mateo. Luis, bumalik ka sa loob. Pero hindi siya gumalaw. Kung gusto ninyo ang rancho, siga ang bata, nanginginig pero matapang, ako ang kasapin ninyo. Nagkatingin ang mga lalaki. At biglang. Tumawa. Ang tapang naman ng bata, sabi ang isa. Lumapit ang lighter. Dahan-dahan. At sino ka naman, tanong nito. Huminga ng malalim si Luis. At bakit ka namin pakikinggan? Sandaling katahimikan. At pagkatapos. Sinabi ni Luis ang isang bagay. Nalalang nagbago sa sitwasyon. Dahil alam kayo kung nasan ang hinahanap ninyo. Biglang natahimik ang lahat. Pati si Mateo. Luis, anong sinasabi mo? Pero hindi siya pinansin ng bata. Diretso siyang tumingin sa mga lalaki. At hindi ninyo makukuha yun, kung wala ako. At sa sandaling ayan. Nag-iba ang tingin ng lighter. Hindi na basta bata ang nakikita naya. Kundi Suzy. Sa lihim ng rancho, biglang nagbago ang ihiping hangin sa buong rancho. Ang dating tensyon sa pagitan ng mga lalaki at ni Mateo, napalitan ng mas mabigat na katahimikan. Lahaing mata ay nakatutok na yan kay Luis. Sa batang kanina lang ay takot at nagtatago. Nayon ay nakateo sa harap ng panganib, matapang, kaya't nanginginig. Anong alam mo, malamig na tanong ng lighter habang dahan-dahang lumalapit. Hindi umatras si Luis. Kaya't kitang-kita ang takot sa kanyang mga mata, pinalit niyang manatiling matatag. Alam kayo kung bakit kayo bumabalik dito, sabi naya. Alam kayo kung anong hinahanap ninyo. Nagkatingin ang tatlong lalaki. Halatang nagulat. Talaga, ang gumatay ang lighter, pero hindi ito jiding mabait. At ano naman yun? Huminga ng malalim si Luis. Sandaling tumingin kay Mateo. Parang humihingi ang lakas. Hindi, biglang sabi ni Mateo. Luis, wag mong. Hindi ka pwedeng magdesisyon para sa akin, siga ni Luis. Natigilan si Mateo. Matagal na akong nag-isa, dagdaging bata. Sanay na ako gumawa ang sarili kong desisyon. Mas lalong humigpit ang dibdib ni Mateo. Gusto niyang pigilan. Pero alam niyang may punto ang anak naya. Muling tumingin si Luis sa mga lalaki. May tinago dito si mama bago siya namatay, sabi naya. Biglang tumahimik ang paligid. Anong tinago, tanong ng lighter, mas seryoso na nayon. Saglit na nagalanlangan si Luis. Pero ay tinuloy naya. Hindi kayo alam kung ano exactly, sabi naya. Pero sinabi naya,
may mga tong darating para hanapin yun. Anong klaseng bagay, tanong yulating lalaki. Basta mahalaga, sagad and Luis. At delikado. Napatingin ang lighter sa kanyang mga kasama. Alam kayo na, bulong nito. Kaya pala. Napansin ayan and Mateo. Kaya pala ano, tanong naya. And gumatay ang lighter. Kaya pala hindi namin makita, sabi nito. Dahil hindi dito tinigo. Biglang kinabahan si Mateo. Ano ang ibig mong sabihin? Lumapit ang lighter kay Luis. At saan ito tinigo ang mama mo, tanong nito. Hindi agad sumagot si Luis. Sa halip. Tumahimik siya. At doon nagsimulang magduda ang mga lalaki. Bata, sabi ang isa, huwag kong maglaro sa amin. Hindi ako naglalaro, sagad and Luis. Edi sabihin mo, matigas na sabi ang lighter. Napatingin si Luis kay Mateo. At sa sandaling ayan. May tahimik na komunikasyon sa pagitan nila. Isang ama at anak. Na kaya't hindi pa buo ang relasyon. Ay nagakintindihan. Hindi kayo sasabihin, sabi ni Luis. Biglang nagbago ang muka ng lighter. Anong sabi mo? Hindi kayo sasabihin, yulit naya. Hindi hanggat hindi kayo umalis dito. Tumawa ang isang lalaki. Akala mo may kapangyarihan ka. Pero hindi umatras si Luis. Maroon, sagat naya. Dahil kailangan ninyo ako. Tahimik. Tamang-tama ang sinabi ng bata. At alam ayan ng mga lalaki. Napakamat ang lighter sa yulo. Parang nag-isip. Matapang ka, sabi nito. Pero delikado ang ginagawa mo. Mas delikado ang ginagawa ninyo, sagad and Luis. Biglang napangyayari ang lighter. Gusto kita, sabi nito. Pero hindi ibig sabihin nan, hindi kita kayang saktan. Agad kumulos si Mateo. Huwag mong gagalan ang anak kayo, siga naya habang tinatak ang baril. Agad ding nagtatak ang baril ang isa sa mga lalaki. Nagaharap sila. Isang mailing galaw. At pwedeng matapos ang lahat. Relax, sabi ang lighter, itanaz ang kame para pigilan ang kasama naya. Hindi natin kailangan ng gulo, pa. Pa. Napansin ayan ni Mateo. Anong ibig mong sabihin ng pa, tanong naya. And gumatay ang lighter. May mas malaking darating, sagat nito. Biglang bumalis ang tibak ng puso ni Mateo. Hindi lang kami ang interesado sa lugar na ito. May mas makapangyarihan. Mas mapanganib. At paparating na sila. Tahimik ang palagid. Parang mas lalong lumamig ang hangin. Kung ako sa inyo, dugtong ang lighter, ibibigay ninyo na ang gusto namin habang maga pa. At kung hindi, tumingin ito kay Luis. Baka hindi na kayo ang makaharap namin next time. At pagkatapos nun, tumalikod ang tatlong lalaki. Sumakay sa pickup truck. At umalis. Iniwan sina Mateo at Luis. Sa gitna ng katahimikan. Pero hindi ito katahimikang payapa. Ito ay babla. Na ang laban nila. Ay hindi pa nagsisimula. Dahan-dahang napapo si Mateo. Luis, mahina niyang sabi. Bakit mo sinabi yun? Lumapit ang bata. At least na yan, sagat naya, alam nila na hindi nila basta makukuha ang gusto nila. Napatingin si Mateo sa kanya. Pero hindi mo naman talaga alam kung nasan yun, diba? Sandaling katahimikan. At pagkatapos. Unti-unting ang gumatay si Luis. Isang jiding may halong lihim. At sino nagsabing hindi kayo alam? Nanlaki ang mata ni Mateo. Luis, anong? Pero hindi na siya pinatapos ang bata. May iniwan si mama para sa atin, sabi niya. At oras na para malaman mo ang todo. Sa sandaling ayan. Naramdaman ni Mateo. Na ang lahat ang akala niyang alam niya. Ay simula pa lang ang mas malaking sekreto, tahimik ang palagid matapos umalis ang mga lalaki. Pero ang katahimikang ayan, hindi nagbibigay ng kapayapan. Sa halip, mas lalo nitong pinaparamdam ang paparating na panganib. Nakateo si Mateo, nakatingin kay Luis, hindi niya alam kung ano ang mas matambang sa nararamdaman niya na yan. Takot ba? O pag-asa? Luis, maingat niyang sabi, ano yung sinasabi mo kanina? Hindi agad sumagot ang bata.
Sa halip, tumalikod ito at nagsimulang maglakad paleo sa kubo. Sumunod ka, sabi nito. Sandaling nagalanlangan si Mateo. Pero pagkatapos ang lahat ang nangyari. Alam niyang wala na siyang choice kundi magtiwala. Sumunod siya. Naglakad sila papunta sa likod ng rancho. Lampas sa puntad ni Elena. Lampas sa mga tuyong demo. Hanggang sa makarating sila sa isang bahagi ng bundok na bihirang puntahan. Dito, sabi ni Luis habang humihinto sa harap ng isang malaking bato. Napakunot ang noo ni Mateo. Luis, bato lang yan. Ang gumatay ang bahagya ang bata. Hindi lahat ang nakikita, yun na ang toto. Lumapit si Luis sa bato. At dahan-dahan niyang itinilak ang isang bahagi nito. Nagulat si Mateo nang biglang gumalaw ang bato. At sa ilalim nito. May nakatagong butas. Isang lihim na lagusan. Paano mo nalaman ito, tanong ni Mateo. Dinala ako ni mama dito dati, sagad ni Luis. Sabi niya, ito lang ang lugar na pwede kong pagkatiwalan. Unti-unting gumalis ang tibak ng puso ni Mateo. Anong maroon dayan? Tumanjan si Luis sa kanya. Yung hinahanap nila. Tahimik. Dahan-dahang bumaba si Luis sa lobing lagusan. Magingat, sabi ni Mateo habang sumusunod. Madalim sa loob. Amoy lupa. At halatang matagal ng hindi ginagalaw. Habang pababa sila. Parang unti-unting bumibigat ang pakiramdam ni Mateo. Hanggang sa makarating sila sa ilalim. At nang sindihan ni Luis ang isang maliit na ilaw. Lumantad ang isang maliit na silid. Pero ang laman nito. Ay hindi inasahan ni Mateo. Mga kahon. Mga dokumento. At. Isang malaking metal case sa gitna. Hindi ito simpleng tagwan, bulong ni Mateo. Lumapit siya sa metal case. Buksan mo, sabi ni Luis. Dahan-dahang binuksan ni Mateo ang case. At nang makita niya ang laman nito. Parang tumajol ang mundo. Hindi, impossible. Sa lubing case. Ay mga bundling pera. Marami. Sobrang dami. At hindi lang iyan. May mga baril. At mga dokumentong mas seryoso kaysa sa nakita niya kanina. Luis, nanginginig niyang sabi, alam mo ba kung gano ito kalaki? Tumango ang bata. Sabi ni mama, hindi lang ito pera. Kundi ebidensya. Napatingin si Mateo sa kanya. Ebidensya laban kanino. Saglit na tumahimik si Luis. At sayo. Biglang nanlaki ang mata ni Mateo. Anong ibig mong sabihin? Yung keso mo, sabi ni Luis. Yung pagkakakulong mo. Huminga siya ng malalim. Hindi aksidente yun. Parang may shumabag sa isip ni Mateo. Sinadya nila. Tumango si Luis. At lahaing nasa lobing kahon na yan, dugtong naya, yun ang magpapatunay. Napahawak si Mateo sa yulo naya. Ibig mong sabihin, pwede kong patanayan na inosente ako. Tahimik. Hindi makapaniwala si Mateo. Sa wakas. May sagot. May katotohanan. Pero kasabay nito. Mas lumaki ang problema. Kung ganito pala kahalaga ito, sabi niya, kaya sila bumabalik dito. At hindi lang sila, dagdag ni Luis. Nalala ni Mateo ang sinabi ng leader. May mas malaking darating. Luis, sabi niya, seryoso na yan, delikado ito. Alam ko, sagad ng bata. Hindi na lang ito tungkol sa rancho, dugtong ni Mateo. Kung sino man ang nasa likod nito, hindi tayo titigilan. Tahimik si Luis. At nayon na alam na nila na nandito tayo. Mas lalo silang bablik. Muling napatingin si Mateo sa kahon. Sa pera. Sa baril. Sa ebidensya. Ito na ang pagkakatayan niya. Para linisin ang pangalan niya. Para itama ang nakaraan. Pero kapalit nito. Ay mas malaking laban. At handa ka ba, tanong niya kay Luis. Tumanjan ang bata sa kanya. Sa pagkakataang ito. Wala nang takot. Matagal na akong handa. Sandaling katahimikan. At doon. Sa ilaliming bundok. Isang ama at anak ang nagdesisyon. Hindi na sila tatakbo. Lalaban sila.
Pero hindi nila alam. Sa ibabaing bundok. May paparating na sasakyan. Mas marami. Mas mabigat. Mas mapanganib. At ang laban na inakala nilang kaya nilang kontrolan. Ay malapit ng maalan in control, hindi pa man nakakabawi ay Mateo sa bigating kanyang nataklasan, biglang amigang ang hanjan sa ibabaing bundok. Isang malakas na tunog. Parang paparating na bagyo. Pero hindi ito ulan. Sa ibabaing lupa. Isang convoy ang sasakyan ang mabilis na umakyat sa doon papunta sa Rancho. Hindi lang isa. Hindi lang tatlo. Kundi lima. Sa lobing lihim na lagusan, hindi pa ayan naririnig ni na Mateo at Luis. Pero may kakabang pakiramdam si Mateo. Luis, mahina niyang sabi, kailangan na nating umalis dito. Bakit, tanongin bata. Hindi magtatagal, babalik sila. Hindi na siya sigurado kung intuition lang ayan. O babala ang karanasan. Pero hindi siya nagamali. Sa sandaling umakyat sila mula sa lagusan. Napatingin agad si Mateo sa malayo. At doon na nakita. Ang alikabok sa doon. May paparating, bulong naya. Agad siyang kumalos. Luis, kunin mo yung kaya mong dalhin. Paano yung IBA, tanongin bata habang nagmamadaling kumuha ng ilang dokumento. Napatingin si Mateo sa malaking metal case. Hindi nila kayang dalhin lahat. Kukunin natin ang pinakamahalaga, sagat naya. Yung makakapagligtas sa atin. Agad niyang pinalay ang ilang dokumento. Mga papel na may perma. Mga larawan. Mga ebidensyang direktang konektado sa keso naya. Habang si Luis naman. Kumuha ng isang maliit na kahon. Ano yan, tanongin ay Mateo. Kay mama, sagat naya. Hindi na siya nagtanong pa. Biglang lumakas ang tunog ng mga sasakyan. Mas malapit na. Bilisan mo, sigain ay Mateo. Ilang segundo lang. At yumalingdongga sa buong rancho ang ingay ng mga prino. Dumating na sila. Mas marami kaysa kanina. Mas armado. Mas organisado. Hindi na tayo abot kung tatakbo pa tayo sa bundok, sabi ay Mateo. Edison tayo pupunta, tanongin ay Luis, halatang kinakabahan na. Napatingin si Mateo sa lamang bahay. Doon. Mabilis silang tumakbo papasok. Agad ay sinara ni Mateo ang pinto at hinanap ang posibleng labasan. Makinig ka sa akin, sabi niya kay Luis. Kaya't anong mangyari, wag kang lalayo sa akin. Tumango ang bata. Sa labas. Bumaba ang mga armadong lalaki. Hindi na sila yung tatlong nana. Ito na ang sinasabi nilang mas malaking darating. At sa gitna nila. May isang lalaking kakaiba. Malinis ang suit. Kalma ang galaw. Pero ramdam ang kapangyarihan. Siya yun, bulongin ay Mateo. Sinong siya, tanongin ay Luis. Yung dahilan kung bakit ako nakulong. Nanlaki ang mata ng bata. Sigurado ka. Ramdam ko. Sa labas, dahan-dahang lumapit ang lalaki sa bahay. At sa wakas, sabi nito, nandito ka na rin. Tumigil ito sa harap ng pinto. Mateo. Parang bumalik ang lahaing alaala. Ang galit. Ang sakit. Ang kawalan ng hustisya. Lumabas ka, dagdaging lalaki. Hindi na natin kailangang patagalan pa ito. Tahimik si Mateo. Humigpit ang hawak niya sa baril. Siya ang, tanongin ay Luis. Sagat niya. At hindi siya basta-basta tao. Biglang. Bang! Nabasag ang bintana. Napayuko si Luis. Wag kang lalabas, sigain ay Mateo. Mateo, mula sa labas. Alan kong nandiyan ang anak mo. Parang tumigil ang mundo. Kung ayaw mong may mangyaring masama sa kanya. Sumuko ka. Nanlalamig ang kamay ay Mateo. Ito na ang kinakatakutan niya. Hindi siya takot para sa sarili niya. Para kay Luis. Hindi ka man lalaban para sa sarili mo, dagdaging lalaki, lalaban ka para sa kanya. Tahimik. Napapikit si Mateo. Hindi siya pwedeng magamali. Isang mailing decision. At pwedeng mawala ang lahat. Mahina na tawagan ay Luis. Sa anang pagkakatayan. Tinawag siya nito.
Anong gagawin natin? Napatingin si Mateo sa kanya. At sa sandaling iyon. Mas naging malinaw ang lahat. Hindi na ito tungkol sa nakaraan. Tungkol na ito sa kinabukasan ng anak niya. Magtiwala ka sa akin, sabi niya. Dahan-dahan siyang tumayo. At naglakad papunta sa pinto. Hindi, sigain ay Luis. Delikado. And gumatay si Mateo. Hindi na ako tatakbo. At bago niya buksan ang pinto. Tumingin siya muli kay Luis. Anuman ang mangyari, tandaan mo. Hindi kita iniwan. At pagkatapos. Binuksan niya ang pinto. Sumalubong agad sa kanya ang mga baril. At sa gitna ng mga ito. Ang lalaking matagal na niyang hinahanap. And gumatay ito. Welcome back, Mateo. Tahimik. At sa sandaling iyon. Nagsimula ang pinakamapanganib na yugto ng kanyang buhay, huminto ang mundo sa sandaling nagaharap sina Mateo at ang lalaking matagal niyang kinimkim sa kanyang alaala. Tahimik. Walang gumagalaw. Pero ramdam ang tensyon, parang isang mailing hingalang, at sasabog ang lahat. Matagal kitang hinintay, Mateo, kalmadong sabi ng lalaki habang nakapamulsa. Ang kanyang mga tauhan ay nakapalagid, lahat nakatutok ang baril. Bakit mo ginawa, diretso ang tanong ay Mateo. Walang takot sa boses, tanging galit at katotohanan. Bahagayang ang gumatay ang lalaki. Ginawa ang alin, sagot nito. Yung pagpapakilong sa akin, matigas na sabi ay Mateo. Yung pagsira sa buhay ko, sa pamilya ko. Tahimik sandali. At pagkatapos. Tumawa ang lalaki. Hindi malakas. Pero sapat para lalong maganit ang dugo ay Mateo. Hindi ko sinira ang buhay mo, sabi nito. Ikaw ang gumawa nun. Kasalanan mo lahat, sigaw ay Mateo. Biglang naging seryoso ang muka ng lalaki. Kasalanan ko, ulit nito. O kasalanan ng kahinan mo. Napahigpit ang kameo ay Mateo. Pinagagawalan kita, sabi niya. Tinulungan kita noon. Tumango ang lalaki. At ginamit ko yun, diretsong sagot nito. Parang may tumama sa dibdib ay Mateo. Bakit, mahinang ginit puno ang sakit niyang tanong. Lumapit ang county ang lalaki. Dahil may kailangan akong protektahan, sabi nito. At ikaw ang pinakamadaling ay sakripisyo. Para saan, tanong ay Mateo. And gumatay ito ulit. Para sa lahat ang nasa ilalim ng rancho na ito. Nanlaki ang mata ay Mateo. Alam mo na, tanong ng lalaki. Hindi lahat, sagot niya, pero sapat na para malaman na mali ang ginagawa ninyo. Biglang tumawa ang lalaki. Mali, ulit nito. Alam mo ba kung gano kalaki ang halaga ng mga mali na yan? Hindi ko kailangan ng pera, sagot ay Mateo. Pero kailangan mo ng hustisya, diba, biglang sagot ng lalaki. Natigilan siya. Alam ko ang laman ng kinaha mo, dugtong nito. Mga dokumento. Mga ebidensya. Unti-unting lumamig ang katawan ay Mateo. Akala mo ba, sapat na yun para linisin ang pangalan mo? Hindi siya nakasagot. Hindi, sabi ng lalaki. Dahil ang mga tong nasa likod nito, mas malaki pa sa inisip mo. Tahimik. Mas makapangyarihan. Mas mapanganib. At kaya't ibigay mo lahat ang ebidensya. Walang mangyari. Parang gumuho ang pag-asa ay Mateo. Hindi totoo yan, mahina niyang sabi. Gusto mong sabukan, tanong ng lalaki. Lumapit ito ang mas malapit. At kapalit nun, ang buhay ng anak mo. Biglang bumalis ang tibak ng puso ay Mateo. Wag mo siyang idame. Hindi ko siya dinadame, sagot ng lalaki. Ikaw ang nagdala sa kanya dito. Sa lubing bahay, tahimik na nakikinig si Luis. Nanginginig. Pero pinapilit maging matapang. Anong gusto mo, tanong ay Mateo. Simple lang ang sagot ng lalaki. Yung lahat ang kinaha mo. At kapalit, tanong niya. Buhay ninyong dalawa. Tahimik. Isang alok na parang walang panalo. Hindi kita mapagkatiwalan, sagot ay Mateo. Wala ka namang choice, malamig na sagot nito. Biglang may gumalaw sa lubing bahay. Pa! Lumabas si Luis. Bumalik ka sa loob, sigaw ay Mateo.
Pero huli na. Napatingin ang lalaki sa bata. At ito na palasiya, sabi nito. Dahan-dahan itong lumapit. Lumayo ka sa kanya, babala ay Mateo. Pero parang hindi ito naririnig ang lalaki. Kamuka mo, sabi nito kay Luis. Tahimik ang bata. Pero matapang ang tingin. Hindi ako takadasyo, sabi niya. Bahagayang and gumatay ang lalaki. Maganda yan, sagot nito. Pero hindi sapat. Biglang inalabas nito ang isang maliit na bagay mula sa bulsa. Isang lamang litrato. At inabat kay Mateo. Kilalanan mo ba siya? Kinaha ni Mateo ang litrato. At nang makita niya. Nanlaki ang kanyang mata. Hindi. Si Elena. Pero hindi siya nag-isa sa litrato. Kasama niya. Ang lalaking kaharap niya na yan. Impossible, bulongin ni Mateo. Tahimik. At pagkatapos. Sinabi ang lalaki ang isang bagay. Nataliang gumaba sa mundo ni Mateo. Hindi mo ba nasip. Na may ibang buhay sa Elena, habang wala ka. Parang nawalan ng lakas sa Mateo. At ang batang yan. Tumingin ito kay Luis. At siguradong sigurado ka bang anak mo siya? Tahimik. Walang gumalaw. Parang tumagal ang oras. Hindi, mahinang ginit nanginginig na sabi ni Mateo. Pero sa loob niya. Unti-unting pumapasak ang duda. At ayon ang gusto ng lalaki. Was akin siya. Mula sa loob. Pa, mahanang tawag ni Luis. Napatingin si Mateo sa kanya. Sa muka ng bata. Makikita ang takot. Ang sakit. At ang tanong. Ako ba, hindi mo anak? Hindi agad makasagot si Mateo. At sa sandaling ayon. Mas masakit pa sa kayat anong bala. Ang katahimikan niya, ang katahimikan sa gitna ng rancho ay parang bumagat pa lalo, parang huminto ang hangin, huminto ang oras, at lahing tao ay natigilan sa isang tanong na hindi dapat naririnig ang isang anak. Ako ba, hindi mo anak? Palajulit sa isip ni Mateo ang boses ni Luis. Mahina. Basag. Puno ng takot. Hindi siya makagalaw. Hindi siya makasagot. At sa anang pagkakataon mula nang magsimula ang lahat. Natakat si Mateo hindi sa baril. Kundi sa katotohanan. Luis, mahina niyang sabi, nanginginig ang boses. Pero biglang suminggit ang lalaki. Wag mo siyang sagutin, malamig ang sabi. Mas maganda nang hindi mo na siya sinasinungalingan na yan. Napatingin si Mateo sa kanya. Galit. Tumajil ka. And gumatay lang ang lalaki. Truth hurts, Mateo. Biglang napatras si Luis. Sinungaling ka, bulong niya. Sinungaling kayong lahat. Lumapit si Mateo sa kanya. Luis, pakinggan mo ako. Hindi, siga ang bata. Lagi na lang may lihim. Lagi na lang may hindi sinasabi. Parang may dumirog sa dibdib ni Mateo. Anak, mahina niyang sabi. Natigilan si Luis. Sa salitang ayon. Pero agad ding bumalik ang patter sa mata niya. Patanayan mo, sabi niya. Kung totoo yan, patanayan mo. Napatingin si Mateo sa lalaki. Galit na galit. Anong gusto mo? Wala ka bang hangganan? Tumawa ang lalaki. Hangganan. Wala yan sa mundong ginagalawan natin. Biglang naglakad siya palapit kay Mateo. Alam mo ba kung bakit ka nakalaya, tanong niya. Natigilan si Mateo. Hindi dahil sa kabutihan, sagot ang lalaki. Hindi dahil sa hustisya. Kung hindi. Dahil kailangan ka namin dito. Parang may pumatak sa isip ni Mateo. Ginamit niyo ako. Hindi, sagot ang lalaki. Binigyan ka namin ng papel. Ano, galit na tanong niya. Ang papeling Suzy, sagot nito. Tahimik. Biglang nagsalita si Luis. Anong ibig sabihin nun? Tumingin ang lalaki sa bata. Simple lang. Ang lahaing ebidensya, hindi kompleto kung wala ka, Mateo. Nanlaki ang mata niya. Akala mo ba talaga, random ang pagkakakulang mo? Unti-unting bumagsak ang patter ang katotohanan sa isip ni Mateo. Ginawa ninyo itong lahat, bulong niya. Tumango ang lalaki. Para makarating ka dito,
Para kay Elena, tanong and I Mateo. And gumatay ito. Para sa mas malaking bagay. Biglang humikbit ang hanjan. At sa lobing bahay. May narinig si Luis. Isang mahinan gunit pamilyar na tunog mula sa kahan na dalanaya. Pa, sabi naya. May gumagalaw. Napatingin si Mateo. Anong maron Diane? Binuksan ni Luis ang kahan. At sa loob. Isang lumang USB device. Nandito, to kay mama, sabi naya. Hindi kayo alam kung ano, to. Biglang nagbago ang muka ng lalaki. Sa anang pagkakataon. Nawala ang jiti naya. Hindi, bulong naya. Napatingin si Mateo sa kanya. Anong laman nito? Tahimik. At sa anang pagkakataon. Nabigla ang lalaki. Hindi dapat nandiyan yan. Napatingin si Luis sa kanya. Bakit? Dahan-dahang lumapit si Mateo. Luis, ibigay mo sa akin. Pero bago naya makuha. Tumakbo ang lalaki papalapit. Huwag. Pero huli na. Naipasak na ni Luis ang USB sa maliit na device. At sa sandaling iron. Isang tunog ang yumalinggonga sa buong kubo. Isang recording. Boses ni Elena. Kung pinapakinggan mo ito. Napasinghap si Mateo. Ibig sabihin, mali na ang lahat. Nanlaki ang mata naya. At ang sumunod na mga salita. Ay ang magpapatumba sa kanya. Hindi ako namatay dahil sa sakit. Tahimik. Pinyari nila ako. Biglang nanigas ang lahat. Parang tumajo ang mundo. Luis. Mateo. Ang lalaki. Lahat nakinig. At sa bawat segundo. Mas lumala ang katotohanan. Kung nandiyan si Mateo. Sabihin mo sa kanya. Ang anak namin. Si Luis ay hindi lang basta anak. Biglang natigil ang recording. Tahimik. Nakabibinging katahimikan. Tumingin si Luis kay Mateo. At sa pagkakataong ito. Hindi na siya yumiyak. Hindi na siya galit lang. Takot. Pa, mahina niyang sabi. Anong ibig sabihin nun? Napatingin si Mateo sa kanya. At sa anang pagkakataon. Wala na siyang duda. Luis, bulong naya. Hindi lang ikaw anak ko. May mas malalim pa. At sa likod nila. Tumawa ng mahina ang lalaki. Nayon alam nayo na. Hindi pa tapos ang kwento. Ang katahimikan matapos ang recording ay parang mas mabigat pa sa kahit anong sigaw. Nakatitig si Mateo sa USB device na nayon ay nakahawak pa rin sa kamay ni Luis. Parang ayan na ang pinakamahalagang bagay sa mundo. At pinakamapanganib din. Pinyari nila ako. Palit-ulit sa isip ni Mateo ang boses ni Elena. Hindi siya makapaniwala. Hindi niya matanggap. Sinungaling, sigaing lalaki, biglang bumalik ang control sa kanyang boses. Manipulation lang yan. Ngunit hindi na kumikibo si Mateo. Sa anang pagkakataon. Hindi na siya nalilito. Hindi ka nagsasabi ang totoo, malamig na sabi ni Mateo. Napangyayari ang lalaki, pero halatang pilit. Talaga? At kanino ka mananiwala? Sa patay? Sa ebidensya, sagad ni Mateo. Biglang natahimik ang paligid. At doon. Unti-unting nagbago ang ihiping hanjan. Luis, mahanang sabi ni Mateo, ay play mo ulit. Ngunit bago pa makagala ang bata. Isang putaking baril ang yumalinggonga. Bang! Basag ang kahoy na dingding in kubo. Lumabas kayo, sigaing isa sa mga lalaki sa labas. Biglang nagagalaw. Wala na tayong oras, sabi ang lalaki kay Mateo, seryoso na nayon. Hindi lang kami ang nandito. Natigilan si Mateo. Anong ibig mong sabihin? May ibang grupo na papasok dito, sagot niya. Mas malala pa sa amin. Napatingin si Luis. Takot. Pa, bulong niya. Hindi kayo alam kung mananiwala pa ako seo, sabi ni Mateo sa lalaki. Ang gumatay ito ng malamig. Hindi mo kailangan maniwala. Kailangan mo lang mabuhay. Biglang may shumabog sa labas. Isang granada. Boom! Yumanig ang buong kubo. Napatumba sila.
Luis, Siga and I Mateo, Hinala Sia Palapit. Dito Ka Lang, Udos Naya. Pero Ang Bata. Nakatinjan Lang Sa USB. Pa, Kailangan Nating Malamon Ang Buong Layman. Hindi Nayan, Siga and I Mateo. Sa Labas, Nagsimula Nang Pumasak Ang Mga Armadong Lalaki. Hindi na ito simpleng standoff. Isa na itong digman. At sa gitna in Kaguluan. Tumakbo ang lalaki patungo sa isang lihim na lagusan sa gilid in kubo. Sumunod kayo kung gusto niyong mabuhay, Siga Naya. Nagalanlangan si Mateo. Pero narinig Naya ang isa pang putok. Bang! Wala na siyang choice. Hinala Naya si Luis. Takbo. Pumasak sila sa lagusan. Madeline. Makatid. At punoing alikabak. Habang tumatakbo sila. Naririnig nila sa likod ang kaguluan. Sigawan. Putok. Pagbagsak in kahoy. Pa, san tayo pupunta, tanong and I Luis. Hindi kayo alam, sagad and I Mateo. Pero kailangan nating makaleo. Biglang huminto ang lalaki sa unahan. At dito na tayo, sabi Naya. Isang underground chamber. Mas malaki. Mas misteryoso. At sa gitna nito. Isang malaking server rack. Napatinjan si Mateo. Anong lugar ito? Ang totoong dahilan kung bakit nandito tayo, sagad ang lalaki. Lumapit siya sa computer. At dito natin bubuksan ang huling pinto. Anong pinto, tanong ni Mateo. And gumatay ang lalaki. Ang katotohanan tungkol sa'yo. Napatinjan si Luis sa USB. Pa. Buksan na natin. Tumango si Mateo. At dahan-dahang muling pinatugtog ang recording. Ngunit na yan. May bagong segment na lumabas. Isang file na hindi pa nila naririnig. At ang boses ni Elena. Ay muling bumalik. Kung narinig mo ito. May isang bagay na hindi kayo nasabi noon. Tahimik. At si Luis. Hindi lang siya anak ninyo. Biglang nanlamig si Mateo. Hindi lang, bulong Naya. At ang sumunod na linya. Ay nagbago ang lahat. Si Luis ay, bahagi ng proyekto. Nanlaki ang mata ni Mateo. Anong proyekto, Siga Naya? Pero huli na. Nagflicker ang ilaw. At biglang nagsalita ang lalaki. Welcome to the truth, Mateo. Hindi ka basta nakulong. Ikaw, ay pinalay. At sa sandaling ayan. Lahaing akala ni Mateo ay gumuho, parang huminto ang oras sa underground chamber. Pinalay ka. Palachulit sa isip ni Mateo ang sinabi ng lalaki. Hindi siya makagalaw. Hindi siya makapagsalita. At sa anang pagkakataon mula ng magsimula ang bangangat na ito. Hindi na galit ang nandiyanjibaba sa kanya. Kundi takot. Anong ibig mong sabihin na pinalay ako, mahina niyang tanong. And gumatay ang lalaki. Pero nayan, wala nang kahit konting init sa ngiti Naya. Simple lang, Mateo, sabi nito. Hindi aksidente ang buhay mo. Lumapit siya sa server rack. At pinindot ang isang button. Biglang nagon ang malaking screen sa harap nila. Lumabas ang mga file. Mga pangalan. Mga litrato. Mga code. Ang buong buhay mo, sabi ang lalaki, ay bahagi ng isang eksperimento. Nanlaki ang mata ni Mateo. Sinungaling ka, bulong Naya. Pero hindi na ito tulad ng dati. Hindi na sigurado. Hindi, sagad ang lalaki. Ikaw ang test subject number 07. Biglang parang siniksak si Mateo in katotohanan. Hindi totoo yan. Luis, bulong Naya, napatinjan sa anak. Pero si Luis. Nakatinjan lang sa screen. Tahimik. Parang untay-unting nanawan ang isang bagay na hindi Naya dapat alam. Pa, mahina niyang sabi, bakit may pangalan mo dito? Nanlamig si Mateo. Sa screen. Nandun ang pangalan Naya. At sa tabi nito. Isang label. Voluntary candidate. Hindi, mariing sabi Naya. Hindi kayo pinalay ito. Tumawa ang lalaki. Of course you didn't remember. Pinabura namin. Parang gumuho ang mundo ni Mateo. Pinabura, yulit Naya. Memory suppression, sagad ang lalaki. Para maging natural ang galaw mo.
Biglang napatras si Mateo. Hindi ako eksperimento. Lahat kayo, sabihing lalaki, ay bahagi ng proyekto. Napatingin si Luis sa kanya. Pa, anong ibig sabihin nun? Hindi agad nakasagad si Mateo. Dahil pati siya. Hindi na sigurado sa sarili niya. Biglang lumapit ang lalaki kay Luis. At ikaw, sabi niya. Hindi ka lang basta anak. Nanigas si Mateo. Wag mong gagalawan ang anak ko. Pero hindi siya pinansin. Luis is subject hybrid integration. Tahimik. Half-human, half-encoded DNA sequence. Biglang nanlabo ang paningin ni Mateo. Hindi, bulong niya. Hindi ko na ko maintindihan. Pero mas lalong lumalim ang sinabi ng lalaki. Ang anak mo, ang Suzy. Sa lahat. Napatingin si Luis sa kanyang kame. Pa, nanginginig ang boses niya. Akoba, tao pa. Parang nabiyak si Mateo. Lumapit siya sa anak niya. Hindi, mariing sabi niya habang hinahawakan ang muka ni Luis. Anak kita. Kaya't ano pa ang sabihin nila. Anak kita. Tahimik. Pero biglang nagsalita ang lalaki. Kung ganoon. Bakit siya ang may access sa hidden file? Napatingin si Mateo. Anong hidden file? Gumatay ang lalaki. At yan ang hindi pa namin nabibuksan. Lumapit siya sa console. Luis, lumapit ka. Hindi, sigaw ni Mateo. Pero dahan-dahang lumakat si Luis. Luis wag, yulit ni Mateo. Pero tumajil ang bata sa haraping screen. At idinikit ang kame niya. Biglang nag-flicker ang buong system. At isang bagong folder ang lumabas. Project Elena. Nanlaki ang mata ni Mateo. Hindi, bulong niya. At ikaw, sabi ng lalaki kay Mateo. Hindi mo alam ang totoong role mo. Sa sandaling iyon. Nagbukas ang file. At lumabas ang isang video. Si Elena. Pero hindi umiyak. Hindi naghihirap. Kundi seryoso. At buhay. Kung ito ay pinapanood mo, sabi niya sa video. Ibig sabihin, nagtagumpay ang protocol. Parang bumagsak ang mundo ni Mateo. Hindi, bulong niya. Hindi siya patay. At sa dulo ng video. Isang linya ang lumabas. Subject 07 must never remember. Tahimik. At pagkatapos. Biglang nagsalita ang lalaki. Welcome back, Mateo. You were never in prison. You were in containment. At sa sandaling iyon. Ang buong realidad ni Mateo. Ay nagsimulang magcrack, parang biglang nawala ang hangin sa lobing underground chamber. You were never in prison. Politulit sa isip ni Mateo ang mga salitang iyon. Hindi siya makahinga. Hindi siya makagalaw. Parang ang buong mundo niya ay unti-unting nagiging guit na lang ng liwanag sa isang surang alaala. Hindi, mahina niyang sabi. Hindi totoo yan. Gumatay ang lalaki. Truth doesn't need your permission, Mateo. Biglang napahawak si Mateo sa yulo niya. Parang may sumisigaw sa lobing isip niya. Mga imahe. Mga pereso ng alaala. Pero lahat, putol-putol. Luis, tawag niya, nanginginig. Nakatingin lang ang bata sa screen. Tahimik. Parang hindi na bata ang reaksyon niya na yan. Parang may mas malalim na bahagi sa kanya ang gumagizing. Pa, mahina niyang sabi, may mga larawan dito, ng buhay mo. Napatingin si Mateo. At sa screen. Lumabas ang mga eksena. Hindi kulungan. Kundi isang laboratorio. Mga eksperimento. At siya. Nakatali sa isang upuan. Hindi, bulong niya. Hindi ako. Subject 07, dagdaging lalaki. Prototype behavioral reconstruction. Biglang napatras si Mateo. Bakit ako, siga niya. Lumapit ang lalaki. Dahil ikaw ang pinaka-emotionally stable candidate. Wala kang pamilya noon. Wala kang attachment. Perfect for conditioning. Parang sinaksak si Mateo sa bawat salita. Sinira ninyo ang buhay ko. Hindi, sagading lalaki. Binyo namin ang buhay mo. Biglang nag-flicker on screen. At lumabas ang bagong video.
Si Elena Yulit. Nayon, Yumiyak. Mateo, Sabi Naya sa recording. Kung naririnig mo ito, huwag kong magtiwala sa kahit sino. Biglang nanigas si Mateo. Sinabi Naya yen, bulong Naya. Dahil alam Naya ang totu, sagiting lalaki. Na hindi ka basta tao na lang nayon. Napatingin si Luis sa kanya. Pa, mahina niyang sabi. Bakit parang may nawawala siyo habang pinapanid mo yen? Natigilan si Mateo. At doon Naya napansin. May memory gaps. May mga sandaling hindi Naya marakal. Parang butas sa kanyang isapan. Hindi, bulong Naya. Ginawa ninyo to sa akin. Hindi lang siyo, sabi ang lalaki. Sa lahat ang katulad mo. Biglang nagbukas ang isa pang file sa screen. Project Family Frame. Nanlaki ang mata ni Mateo. Anong project ito? Ang gumatay ang lalaki. Ang pinakamahalagang bahagi ng eksperimento. Ang emosyon. Ang anak. Biglang lumapit si Luis sa console. Pa, sabi Naya, may code dito, na nakalink sa akin. Napatingin si Mateo. Wag mong hawakan. Pero huli na. Nagclick si Luis. At biglang nagdilim ang lahat. Isang alarm ang tumunog. Warning, memory core stability compromised. Nagagulo ang system. Anong ginawa mo, sigaw ang lalaki. Hindi kayo alam, sagad ni Luis, natataranta. Pero si Mateo. Hindi gumagalaw. Parang may unti-unting bumabalik sa kanya. Mga tunay na alaala. Hindi engineered. Kundi totu. Elena, bulong Naya. Biglang lumabas ang isang huling video file. At sa screen. Isang Bobby ang nakatayo sa harap ng camera. Kung nakarating ka dito, sabi Naya. Ibig sabihin, gumising ka na. Nanlaki ang mata ni Mateo. Hindi ka eksperimento lang. Isa kong susi para sirain ang proyekto. Tahimik. At si Luis. Siya ang final trigger. Biglang natigilan si Mateo. Hindi, bulong Naya. Anak kayo siya. Ang gumatay si Elena sa video. At dahil anak mo siya. Mas malakas siya kaysa siyo. Biglang nag-shutdown ang system. Nag-red alert ang buong chamber. At sa labas. Naririnig na ang papalapit na yabag ang mas maraming sandalo. Hindi na tayo ligtas dito, sabi ang lalaki. Kung lalabas kayo na yan. Hindi na kayo makakatakas. Napatingin si Mateo kay Luis. At sa anang pagkakatayan. Hindi na siya nalalito. Luis. Magdawala ka sa akin. At tumingin siya sa lalaki. Hindi na ako eksperimento. Hindi na ako balango. Hindi na rin ako susunod sa inyo. Humigpit ang hawak Naya sa kame ang anak Naya. At kung gusto ninyo kami. Kunin ninyo kami kung kaya ninyo. Tahimik. At sa sandaling ayan. Nagsimula ang final phase, ang buong underground chamber ay nag-red alert. Mga law na kumikislap. Siren na yumiyak. Mga hakbang na papalapit mula sa itas. At sa gitna ng kaguluhan. Nakatayo si Mateo, hawak ang kame ni Luis. Hindi na siya takot. Hindi na siya nalalito. Nayon, alam na Naya kung ano ang kailangan niyang protektahan. Hindi na kayo makakalabas, siga ang lalaki mula sa likod ng console. Pero hindi na siya pinakinggan ni Mateo. Nakatingin siya kay Luis. Anak, mahina niyang sabi. Anuman ang mangyari, huwag mong bibitawan ang kame kayo. Tumango si Luis. Sa anang pagkakatayan, hindi na siya yumiyak. Hindi na siya natatakot ng lubash. May kung anong lakas na gumising sa kanya. Biglang bumukas ang pinto ng chamber. Mga armadong tauhan. Isang grupo. Hindi na bilang isa o tatlo, kundi dos dosina. Hanapan ang subjects, siga ang isa. Nagkatingin si Mateo at Luis. Nayon na, bulongan ni Mateo. Tumakbo sila. Barilon. Sigawan. Pagputaking law. Pa, siga ni Luis. Dito, siga ni Mateo habang hinihila siya sa likod ng mga server rack. Habang tumatakbo sila, biglang sumulpat ang lalaki sa harap nila. Mateo, malamig nitong sabi.
Hindi mo pa rin naiintindihan. Huminto si Mateo. Wala na akong gustong maintindihan sa inyo. And gumatay ang lalaki. Sayang. Itinaas nito ang baril. Pero bago pa siya makapapitak. Bang! Isang putak ang nangling sa likod. Natumba ang lalaki. Nanlaki ang mata ni Mateo. Sa likod nito. Si Luis. Nakahawak ang maliit na baril. Nanginginig. Pero nakaputak. Pa, bulong ni Luis. Tumakbo na tayo. Parang tumajil ang mundo ni Mateo. Luis. Pero wala ng oras. Mas maraming sandalo ang papalapit. Kailangan na nating umalis, siga ni Mateo. Tumakbo sila patungo sa emergency exit na ipinakita sa mga lamang blueprint na nakita nila kanina. Habang tumatakbo. Ay isang bumabagsak ang bahagi ng underground facility. Parang sinisira mismo ang sarili nito. Self-destruction protocol initiated, tunaging system. Hindi nila tayo hahayang umalis, sabi ni Mateo. Pero lalabas tayo, sagad ni Luis. Umabat sila sa emergency tunnel. Makipat. Maitim. Pero may liwanag sa dulo. Habang nasa gitna sila ng tunnel. Biglang huminto si Mateo. Pa, siga ni Luis. Bakit? Tumalikod si Mateo. Sa likod nila. Hapitak, sigawan, gumuho ang buong facility. At sa gitna ng apoy. Makikita ang lahat ng lihim na unti-unting naglalaho. Tapusin na natin, bulong ni Mateo. Tumango si Luis. At tumakbo sila papunta sa liwanag, lumabas sila sa bundok. Umaga. Tahimik. Parang walang nangyari. Nasa likod nila ang nasusunog na lobbying facility. Tahimik si Mateo. Tahimik si Luis. At sa anang pagkakataon. Hindi na sila tinatudyas. Pero hindi pa tapos ang lahat. Habang nakatingin sila sa malayo. Napansin ni Mateo ang isang bagay sa kamay ni Luis. Isang maliit na ilo. Pa, sabi ni Luis. Hindi pa tapos. Napatingin si Mateo. At ano pa? Tahimik si Luis. At sa wakas. Ang gumatay siya. Marami pa silang katulad natin. At sa gitna ng katahimikan ng bundok. Naintindihan ni Mateo ang isang bagay. Hindi ito katapusan ng laban. Ito ay simula ang mas malaking katotohanan. At ngayon. Hindi na siya mag-isa.